punta na tayo sa PixArt apps ng cellphone natin. Ayan. And then, pili na tayo ng background na gusto natin gamitin. Ayan, marami kayong pagpipilian dyan backgrounds. Pero, pwede rin naman kayong mag-download sa Google ng background na gusto nyo. So, nag-download ako ng gagamitin ko. Ayan siya. Ayan yung dinownload ko na background galing sa Google. Sinave ko lang siya sa cellphone ko. So, kunwari ang content natin is about sa makeup. So, ang gagamitin mo siya sa thumbnail, punta kayo dito sa tools. Ayan. And then, punta kayo dito sa crop. And then, hanapin nyo yung format ni YouTube para sa ating thumbnail. Ito ay nasa dulo. Click nyo lang yan. Then, set nyo na siya. Ayan, okay na siguro yan. Yan. And then, kung gusto nyo mag-add ng photo nyo, meron din dito. Punta lang kayo dito sa add photo. And then, pili lang kayo ng picture na gusto nyo ilagay dun sa background nyo. So, ito yung sa akin. And, adjust nyo lang yung laki niya. Then, kung gusto nyo matanggal yung background dyan sa gilid-gilid ng photo nyo, pwede nyo rin siyang tanggalin. Punta lang kayo dito sa cut. Punta lang kayo sa cut, tapos piliin nyo tong parang tao dito. Ayan. So, mag-highlight siya ng red. Yan yung ikakat ni PixArt na matitira. Ayan. So, save nyo lang siya. So, ayan na. Nakat na yung background kanina dun sa picture natin. And then, pwede na kayong maglagay dyan ng iba nyo pang mga design na gusto. So, tingin tayo dito. Dito, may sticker dyan. Hanap lang kayo dyan na design na gusto nyo pang idagdag. Pwede kayong mag-search din dyan. Lipstick. Dahil ang content natin ngayon ay makeup. So, hanap tayo na pwede nating ilagay na design dyan. Tapos, add nyo lang siya. Pwede rin kayong maglagay ng iba pang design. Lagyan ko siya nito, call out. And then, pili lang kayo dyan ng design na gusto nyo. Ito yung pipiliin ko. Then, pwede nyo siya lagyan ng text sa loob. Kung anong gusto nyo ilagay dyan na words. Yan. Then, click lang natin yung check sa taas. Then, yan na siya. Adjust na lang natin. Ayan, pwede nyo rin baguhin yung background nung napili natin. Pwedeng gawing pink. Ayan. And then, kung gusto nyo pang mag-add ng text, pwede rin. Punta lang kayo dito sa text. Ayan, lagay natin, my simple makeup. Yan. Then, lagay natin siya dito. Pili lang ulit tayo ng gusto nating gamitin na text. Ayan yung text natin. Then, pwede nyo naman din baguhin ang kulay niyan. Punta lang kayo dito sa color. Then, pili na kayo ng color na gusto nyo. Bawa yan. Then, pwede rin natin siya lagyan ng stroke. Ito, stroke. Para mas lalo siyang makita o mapansin yung outline ng ating letter. Pinili ko yung black. And then, adjust lang natin din yung kulay ng stroke niya o outline. Para mas lalo siyang mapansin. So, ayan. Tapos, pwede rin natin ilagyan ng background color siya.
yung pinakang thumbnails natin. Punta lang tayo dito sa border. And then, pili lang tayo dyan ng kulay na gusto natin. Ako, hindi ko na siya lalagyan ng inner color. Outer color na lang yung lalagay ko. Yan, pwede nyo i-adjust dyan kung gaano kakapal ng outer color yung gusto nyo. So, ayan. Click nyo lang tong kulay black na to, tong may square. Pili na kayo ng kulay dyan na gusto nyo. So, yan na lang. Ayan. So, after nyan, click nyo na lang yung check ulit sa taas. And then, yan na. Yan na yung ating gagamitin na thumbnails para sa ating YouTube video. Lang natin tong sign na right dito sa taas. Ito. Click nyo lang yan para ma-save yung inyong ginawang for thumbnails nyo. And then, save. And then, save. And then, click nyo yung gallery kung saan nyo gustong ma-save yung ginawa nyo. Ayan. And then, done. Ayan. So, meron na tayong thumbnails na nagawa. Paano ba siya ilalagay sa ating YouTube video? Example. Punta tayo sa desktop site ng YouTube natin. Ayan. Example dito Ito kayo sa Video Manager. Halimbawa, meron kayong na-upload na YouTube video nyo na wala pang thumbnails. Ito, pwede nyo siya ditong i-edit. Click nyo lang yan, yung edit na gusto nyong ilagyan ng thumbnails. So, edit. Ayan. So, halimbawa lang wala kayong thumbnails dito. Click nyo lang to. Mapapansin nyo may 4 dyan na photo o yung view nung YouTube nyo. Click nyo lang tong pang-4 na square. Ito. Click nyo lang siya. And then, yan, click nyo lang siya. Yan, click nyo lang siya. And then, punta ka na kayo sa files. Punta na kayo sa pick arts nyo. Ayan, para makuha yung ating ginawa. Click nyo lang din yan. And then, mapupunta na siya dito. Ma-add na siya sa YouTube video. So, ayan na. Nakita nyo, nagbago na siya. After nyo i-edit yung thumbnails nyo, pwede nyo na siyang i-save. Private muna natin. Pwede nyo na siyang i-save katapos nyo lagyan ng thumbnails. So, yan. Tingnan natin. Back ulit tayo. So, ayan na siya guys. Nagbago na yung ating thumbnails sa ating YouTube video. So, ganun lang siya kadali guys. Pag gagawa kayo ng thumbnails para sa inyong YouTube video. Kailangan nyo lang maging creative o gumawa kayo ng thumbnails na mapapansin agad ng mga viewers nyo. So, yun lang. Maraming salamat sa inyo.